Yeah, ganun. Bye-bye. Good morning, everyone! It's the last day of the week. Yes. Ayan, Friday na. And first, hatid namin si Dudong Gamay. Say hi, Sabi! Hi! Mwah! Hi, guys! Just wake up. It's not. So, hatid muna namin Like si Sabi. Tapos, punta na kami sa school niya. So, hindi ko alam if nakikita nyo sa likod. Dinala na namin yung bike ko para ayun, magbike na ako from his work to my work. Mga 12 minutes lang naman. Kasi pag inihahatid niya ako, siya yung ayan, ngarag pupunta sa school niya kasi almost late na. Like nung Wednesday, kahapon kasi free ako, guys. So like nung Wednesday, as in. And ano pa ba? Yun, okay lang naman magbike ako kasi 12 minutes lang naman. Kaya nga sabi niya, sana matuto akong mag-drive. So, ayun, drive din pag my time. So, kahapon nag-aral din naman ako kahit pa paano. And, pero at least, as in guys, sobrang daming linisin sa bahay. So, pag may bata kasi, so yun, pag katapos mo maglinis, maya-maya kalat na naman. So, yun. So, linis uli, kalat uli. So walang katapusan. And alam nyo ba, hindi ko pala natapos. Ngayon ko lang naalala, hindi ko natapos yung sinasampay ko kahapon. Mamaya na la... Oh, dat zou ik niet slapen. Nee. Sabi is rustig. Ayan. Sabi is quiet. Buti na lang nag-cooperate siya, guys. Kasi alam mo minsan medyo that is tractor. Moody siya minsan. So, as in, sobrang pahirapan. Kainin, bihisan. Buti ngayon, sobrang, ayan, cooperative niya. And, ayan, sige, maya-maya na uli. Hinihingal ako. Do you wanna know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. Lapit na kami sa school na, ayan, pinagtuturuan ni Wibe. So, ayan, ibababa dun yung bike ko. And dun ako magbabike papuntang work ko. And then from work ko naman, mamaya, papunta dito, ayan, bike din ako. Tapos mag-aantay lang din siya sa akin. Kasi malapit lang talaga to sa sa Ricebergen kung saan kami nakatira. Kasi pag hinahatid niya ako, medyo umiikot siya, tas siya yung andito na pala. Ayan. So, ayan, dyan siya nagtuturo, guys. Ganito yung mga school dito sa Netherlands. Hindi siya yung matataas na building. Ayan, meron na lang akong 27 minutes, pero 12 minutes lang naman yung pagbike, or 15 minutes. Yeah, it's here. Okay. A few moments later. So, ayan guys, araw, malapit na ako sa work. Na-miss ko tong magbike papunta sa work kasi, di ba, nung lumipat kami, palagi akong hinahatid yung Wibe. And ito palagi yung exercise ko dati, guys. As in, every morning, 4 times a week, papunta sa work ko. 20 to 25 minutes. So, ayun, na-miss ko to ng bongga. So, ayan, mapunta na ako sa work, guys. And medyo tahimik dito, kaya nakakapag video ako. Pero, ayan, malapit na yung medyo busy na road. Bye-bye! Ayan, hiningal ako. So, ayan, andito na ako sa kung saan namin pinapark yung mga bike. Tingnan nyo, ang daming bike. So, yan, ang dami. So, dito ko na lang siya ipapark. So, dyan ko pinapark yung bike ko. And, ayan, work na.
Hello guys! Good afternoon! Ayan. Ay, so pinagpawisan ako kasi nagbike ako papunta sa work niya, from work ko. So ayun, nagantay siya. Buti na lang hindi umulan, pero chinek na niya daw naman yung weather. Kasi pag yun, for example, umulan, so ayan, pupuntahan daw niya ako sa work. So ayan, shoutout tayo sa mga pwede na ata to, kasi yung in-upload ko kaninang umaga ay shoutout natin yung mga nag-comment. And may magbe-birthday, so siya yung unahin nating i-shoutout dahil birthday niya today. Happy birthday! Wait, hanapin natin. Sis Alma Mendoza. So, sabi niya, hello Sis Val, pa-shoutout ako sa August 30. O, sa August 30 pa pala. So, ayan, advance shoutout to. Happy birthday for, ayan, sa August 30 pala. And regards kay Sir Husband. O, regards to you, love. Oh, really? Happy birthday! Sayang wala si Savi kasi siya yung papasabihan nating hipidepep. Tapos gaganon si Savi. Hooray! So, ayan, happy birthday po sa'yo. And, sino pa ba? Sino yung, ayan. Wait. Ah, er komt zoveel regen hoor. Ik denk, Savi is zometeen straks in de regen. Ayan, nauulan dun sa way, sa pupuntahan namin, papunta kay Savi. So, madilim at, ayan, umuulan na ata. So, ayan, sino yung unahin? Ay, unahin natin pangalawa pala. Marisa Sangan. Ngayon ko lang siya ngayon ko lang nakita yung comment niya. Hello Daival. So, hello sis Marisa. And si 4S Vlogs, ayan, super matagal na kaming ayun, pumupunta-punta pala. Minsan, pag may time ako, pumupunta ako sa LS niya. 4S Vlogs. Hello si Val, ang sweet ni Dudong. Tuwang-tuwa siya when you announce about the holiday. Oo, kasi mukhang holiday to eh. He loves holiday. Nag-shoutout na din si Baby. Oo, sumasali na din si Savi sa pa-shoutout namin, sa mga vlogs namin. Kasi alam na niya hi guys! And Cherry de los Santos Marfe. Hi Daival, ask ko lang po, ano po work mo at ni Habi dyan sa Netherlands? God bless. Bless you both. Take care. So, ayan, paano ba natin anuhin? So yung na lang, work namin, previous works namin at yung work namin in the present. So yung nasa Pinas pa ako, yung previous work ko is accounting assistant, pero nung last work ko, nung nasa sa DSWD, kasi nagsawa na ako sa Cebu at Manila. So accounting assistant yung work ko doon, pero nung umuwi ako ng province to work there sa Samar, I work as finance facilitator sa DSWD. And ayan, nung college ako, may part-time job ako. I was a cashier in Jollibee. So, yun. And kasama natin si Dudong. May part-time din siya nung nag-aaral pa siya. What love? I remember, guys, sabi niya, nag-part-time siya ng cleaning. Ngayon, pumunta siya sa carer, yung sa mga caregiver. Akala nung caregiver, siya yung magpapaligo sa isang pasyente nila doon. So, supposed to be maglilinis siya ha. Tapos ito naman, hindi siya pumalag. Kasi nagmamadali, akala nila siya na. So, nagmamadali sila, okay, paliguan mo. And then, you give them bath, right? Shower. Shower, guys. So, pinaliguan niya. Hindi din siya nagsabi na Tapos pagkatapos niyang paliguan, siya nagsabi na, I'm not for this job. I'm just about to clean. Yeah. What did her reaction, love? She was thankful that I helped because she was too much work for one person. Hindi na siya nagsabi, tumulong na lang siya. Diba? Super bait talaga nito. So kind. Yeah. Helping out people. So, ayan, diba? So, nagdaan siya sa mga ganong job, guys. So, kaya down to earth to. And he is a teacher now. So, he is a primary teacher. Ayan. Kaya, sobrang pasensyoso. So, ayan. So much patience. That's not true. Ayan, ganyan lang siya, guys. Kasi naging din yan siya sa theater. Kaya magaling umarte. Tingnan nyo. So, she loves to act before when he was in college. Right? Still acting. He is acting that he loves me. Ganon. So, ayun. I hope nasagot namin yung tanong mo, sis Cherry de los Santos Marfe.
Inaaliw ni Dudong si Savi kasi ayan, medyo pumipikit na yung mata niya. Savi, say hi guys! Hi! Hala, antok si Savi. Sige guys, mamaya yung shout out tsaka yung ang continuation kung ano yung job ko ngayon dito. Hey, mama. Hello everyone! So, I'm back again. And hindi ko na lang muna di-disturb si Dudo. Ngayon, sabi niya, I'm very tired daw. So, ayan. He's resting. And si Dudong Gamay naman, kinukulit yung papa niya. So, ayun. So, ayan na, hindi ko kasi na, habang nagre-replay ako kanina, nung mga pinagsasabi namin sa sasakyan about sa work namin, ayan, hindi ko pala nabanggit kung ano yung present job ko dito sa Netherlands. Ayan, kasi, di ba nagtanong Sis Cherry de los Santos Marfe. So, ayan, Sis Cherry, I work in a company called DB Shankar dito sa Breda. Actually, may ibang ano din sila, branch din sila all over Netherlands. And ayun, I work in the warehouse. DB Shankar is a logistic company. So, may dalawa silang malaking warehouse. And I work as a warehouse admin staff, admin medewerker or admin staff. So, ano yung mga ginagawa namin? Ayan, nag-screen kami ng mga, basta lahat ng Apple na brand, like iPhone, mga parts ng Mac, basta accessories, like yung AirPod, headphone, headset, yung pencil, basta lahat ng accessories. So, ayan, ini-screen namin sila kung ano pa yung pwedeng ma-repair at kung pwede bang ma-repair pa or scrap. So, ayan, and parang encoding siya. So, whole day kami nasa, ayan, nasa harap ng computer. And, ayun, usually, yun lang. Kaya medyo nagtagal ako sa work na yun kasi ano lang siya, carry lang siya. So, ayan, maghapon nakaupo. Pero may target kami, guys. Pero kahit, of course, kahit may target, we work accurately naman as much as possible. Pero before ako nag-work dyan, nakapag-work din ako sa isang hotel as, ayan, I was assigned sa housekeeping department. Kaya lang, parang more than 1 month lang ako kasi di ba ang payat ko, guys. At ang bibigat ng mga ano nila, bed sheets nila. So doon ako sumuko yung changing ng ano yung bed sheets at sa mga blanket, yung cover ng blanket. As in, grabe guys, doon ako sumuko. So when it terms sa mga kasamahan mo sa work, at sa manager, wala akong problema, okay sila kasama. Kaya lang sa trabaho talaga ako nagka-problema. Since tingnan nyo naman yung buto ko dito, kahit anong kain ko, mukha lang yung tumataba at dito, pero yung bone structures ko maliit. So, as in, sumuko yung katawan ko sa, ayan, ka-change ng mga bedsheets na yun nga pagkalaki-laki, lalo na pag winter. So, ayun guys. So, I'm happy naman with my work today. Kaya lang hindi siya stable kasi by contract siya. So, actually, end ko na sana dapat June. Kaya lang na-extend ako. And I don't know until when ako nila i-extend. So, ganon. Yun yung nakakalungkot. Maganda sana yung work. And, ayun na. I hope nasagot na namin lahat, Sis Cherry. So, continue na po tayo sa shoutout. And shoutout din po sa'yo, Mas Batenya, Texas Lover, hello sis. And Tita Emmy Saltarin, shoutout again. So, isa-shoutout ko lang yung mga nag-comment sa last video namin. Ruby Red Vlogs, hello sis. And ayan si Sis Alma Mendoza, kauna-unahan ko namin sinoutout kanina. Janeline Luban, shoutout again sa'yo, Sisi. May bago po tayong subscriber, si Tiffany Rain. Ayan, sabi niya, hi Family Ritzman, new subscriber here po. Pa-shoutout naman po ng channel ko. Thank you and more subscriber ahead po. God bless. Ayan, sa mga gusto pong mag-subscribe kay Sis Tiffany Rain, new subscriber po namin. I hope you support her po. Lynn Ortilano, nakaka-good vibes talaga kayo, lalo na si Dudong Bibe at si Cute Boy Savi. Salamat sa'yo, Sis
sis Lynn. Nelia Saludares, ganyan talaga sis. Hindi nyo nararamdaman ng selos kasi you trust each other. Have a nice day. Thank you sis. Oo nga, wala nang selos. Wala, kahit naman nung nasa Pinas pa ako, nung long distance, in a long distance relationship kami, wala naman kaming ganun na selos-selos na, ayan, mga experience. And, ayan, last but not the least, shout out sa'yo, si Tara. Ayan, her channel is Pinay Moms Vlogs. As in, ayan, maaaliw din kayo sa mga vlog nila. Family vlog, cooking, and travels. So, ayan. Sometimes, sabi niya, sometimes I crave tahong pero si hubby ko hindi mahilig. Para gusto ko tuloy bumili at nag-crave tuloy ako. So sabi din niya, I agree very much on social media. Ito yung sa the other vlog. Ibasahin ko na lang. I agree very much on social media part. Almost every one of my colleagues in Dutch sa work and the family and friends na Dutch of my husband, hindi mahilig sa social media. Totoo yun, guys, dito. Mostly mga Dutch, hindi talaga sila mahilig. Except na lang siguro sa mga teenagers. Ayan, kung meron na silang Facebook, sobrang inactive nila. Very informative sis, and definitely agree with you about them being very direct and very blunt. Walang paligoy-ligoy. Congrats on your new car and ang ganda. So, thank you, sisters. So, ayun, yun na lang po muna for today. Yung isa-shoutout namin since magsasara na ang tindahan ko. Si Tara yung last na nag-comment. Oh my gosh. Sobrang hyper ni Savi. Sobrang hyper. Savi was so still active. Yeah. Ayan, si Dudong so tired daw siya. But tomorrow we can, you know, wake up very late. Yay! Kami papag-nibble. Baby. Savi, Mama Oak. Ang Mama Oak. So, that's all for today, guys. Please, nga pala, please don't forget to subscribe to our channel and hit the notification bell for latest updates. Bye! Love! Bye-bye! Wala pumapansin sa akin.